Bakit may taong bumibili ng mani kada bisita nila sa mall? Ganun ba kasarap? Para sa mga snack lovers at pasalubong hunters, may Kapampangan brand na sobrang trusted nationwide. At si Joyce, ito ang favorite niya. Pero ano ba talaga ang secret behind this local pride? Welcome sa Edelyn's Homemade Nuts dito sa SM City Telabastagan, San Fernando, Pampanga. And yes, confirmed, ito talaga ang favorite snack ni Joyce. Guys, alam nyo ba na ang Edlyn started way back between 2003 to 2005 lang. Si Edelyn Sichon Canyero, nag-start siya ng maliit sa Minalin, Pampanga. Dati, 20 kilos lang ng peanuts ang kanyang napoproduce per day. Ngayon, 550 kilos daily. Grabe ang growth, di ba? Ano bang meron sa kanila? Simple lang, high quality, fresh, and affordable takeout snacks made from carefully selected ingredients with strict quality control. Hindi basta-basta. Dati, local peanuts sila galing ng Vican, Bataan, o Palawan. Ngayon, nag-i-import na rin sila for bulk needs. Pero, nakapartner pa rin sila sa Minalin farmers for sustainable supply, kaya support local talaga. From 2 employees lang dati, ngayon around 30 na sa factory, and umaabot na sila ng 250 partner outlets nationwide. May sariling branch naman sila sa SM City Pampanga, SM Clark, SM North EDSA, SM Bataan, Jenra Apalit, and Robinson Starmills. What are their products? Roasted and flavored peanuts, cashew nuts, garlic chips, adobo native nuts, party mixes, lahat ng masarap. Perfect for pasalubong, especially during holidays or kahit pampatigil gutom habang nagmumol. Ang proud nga nila, they call themselves Global Filipino Pasalubong. At deserve nila yan. Edlyn's Homemade Nuts from Pampanga with Love. Ngayon, pang nationwide na. Follow us for more Kapampangan success stories. Like naman kung fan ka rin ng mani. Comment your favorite flavor. And save this para next pasalubong shopping ninyo. Alam nyo na yan. Suportahan natin ang local.